Guys, si Ate Ima. Nagagawa kami ng dinner. Ano ba yan? Guys, connect to each other. At busy pa si Ate Ima. Ano ba yan? Busy talaga, busy. Guys, busy. Busy si Ate Ima. Mag-connect to each other muna mga guys. Pasensyahan nyo na si Ate Ima. DJ Brisa Official, nandito ako sa bahay mo. DJ Brisa, finish your ano. Done na ako sa'yo. Guys, connect to each other.
Si Pulud, salamat. Kuya Al. Nako, busy si Ate Ima. Guys, busy si Ate Ima. Wait. Ano ba yan?
Ano ba yan? Nag-open pa ako. Diba, 7 para sa pag-update lang. Pag-update lang. Kasi hindi ko kayo maharap. Magmahalan muna kayo dyan. Nagagawa ko ng dinner kasi aantayin na yung dinner. Guys, saan na kayo ha? Nagagawa ko ng pizza. Nagagawa ko ng pizza, oh. Kaya nandyan lang sa ano. Dinner nila. Dinner namin. Nagagawa ng dinner. Muna. Ugat, tatawa-tawa ka dyan. Guys, please si Ate Ima. Guys, click sa atin. Ako, pasensya na. Pag-update lang muna.
ganito kabisi si Ate Ima. Ayan. Maraming work. Leticia Garcia, official, Ning Igay, Bolit Pina, Shirley Cap, DJ Pugachi, Sniper. Naku, ang kuya oh. Pasensyahan nyo na si Ate Ima, busy. Yung mga ano ng bahay. Parang walang masabi. Ganyan ka-busy ang ay, malakas. Risa Perwera, dang tuyo.
Kuya, watching sa yung ano. Watching sa video. Watching ako, kuya, hindi ko nanapin. Still watching, kuya. Guys, watch ko na lang yung mga video niyo. Naka-play kasi may busy ako. Gagawa ng tinapay. Guys, naka-play yung ano niya. Naghang na itong ano ko, Dito na lang sa isang cellphone. Kuya, play on. Lisa Peruela, Dantoyo, play on. Guys, since na kayo hindi pa kayo maharap.
Naku, sabi ko na nga, ayoko po naman. Ayoko na Oy, ano yun? Kuya daw, ano, Kuya ang play all sa'yo. Hindi na ako makaano, naghang na yung cellphone ko isa.
Radyo. Ning Igay. Guys, sinsya na kayo ha. Iniwan ko kayo. Di ba lima yung malapit lang mag-uwi. Future X. Kulasa ng Riyadh. Billy Sipten. Thank you very much. Lee Ilonggo Vlog. Thumbs up. Daho. Salamat. Watching from Iloilo City Vlog. Thank you. Busy pa. Karim Kusyal. Elvinix Official. Mag-shout out muna ako sa mga hindi ko pa na. Pangit ba ako? Chi Sniper. Bulletin namin nag-shout out to Deji Brisa. Ayan. Tinitikan ko lahat yung mga sumalay. Ugat sleeping. Bulletin na dalar. Dondon Hernandez. Salamat. Yes. What you want? Okay, I will make it work. Not bring out Hamod. Lu
Madami gulay. Salamat sa pagbisita. Kapkami. Bulit. Still watching your video. Hamod. Not bring out. We will go here. We will Hamod. Not bring here. Not bring here. Skip in. Not bring here. Oh. He want me. He want me. He want me. Bring. What you want? No, still.
tayo sa labas. Yoyo, come here. Come here, Yoyo. Come here. Ay, naku, may na naman siya. Yoyo. Anong gawa mo dyan? Garampingat. Garampingat yung aso ko. Halika na dito. Come here. All about Eve. Sa labas tayo. Yoyo. Ina tayo, ina. Mag-iina tayo. Madami gulay. Ano na ko sa'yo? Dan na ko sa'yo. Come here. Ina. Mag-ina tayo. Guys, salamat sa mga dumalo kay Ate Ina. Bye-bye na po. Kay busy na. Yuyu! Shh! Come here. Come! Shh! Yuyu! Come here. Shh! Come here. Bye-bye. Ha? Ha? Sit down. Sit down here.